tayo ngayon, number 13. Ayan po yung aming tinutulugan. Yahoo! Ayan, at syempre po mga katasyo, nasa-cycle po kami bago tawagin, bago karga, kakain muna po. Naglayuan na po yung mga kasamahan natin, mga katasyo. Ay, bago po kaming galan. Tapos ngayon mga katasyo, syempre, ano muna tayo hikape muna tayo. A few moments later. Ayan na nga po mga katasyo, kargado na naman po tayo. At tayo po magpapatimbang muna. At nakalona na po tayo mga katasyo. So, ayun po tayo timbangan ngayon. Magpapatimbang muna po tayo bago po tayo kumuha ng resibo. So, yan po yung timbangan. Para ibigay yung timbangan.
Kaya rin naman po mga katasyo. Timbang po natin ay 11 tonelada mahigit. Balik po ulit tayo sa truck mga katasyo. At tayo naman po itidiretso ron sa ano, sa resibuhan. Medyo mabigating po mga katasyo yung marga natin. Kaya po kailangan alalay lang po sa takbo. Mahirap pong maplatan at masabugan. Rin nga po mga katasyo, pupunta na po tayo sa resibuhan. Tara mga katasyo, samahan nyo ako sa resibuhan para po tayo makauwi na sa garahe. Ayan po yung truck natin, kargado na naman. Full pack na naman siya mga katasyo. Ayan na po tayo sa resibuhan. Ay, kukuha na resibo at pipirma. Natay rin na nga po mga resibo mga katasyo, pipirma na po natin. Pirmado na po mga katasyo. Okay, pulit natin. Sir! Tapos po waiting po ulit. Oh, yung helper ko po. Katasyo, napakabagal po magkarga ng ganyan. Kaya po kami ginawa. Eh, may pasakalyo pa po siya mga katasyo. At mga katasyo, syempre, kung nag-aantay po tayo sa may resibuhan, medyo matbid na po talaga mga katasyo kasi po ipahapon na. At rin na nga po mga katasyo, tapos na po tayo kukuha ng resibo. Madilim. Ayan mga katasyo, tapos na po tayo kumuha ng resibo. Ayan, naantay na lang po natin yung helper po natin para po tayo dumiretso ng garahe para sa pag-uwi. Ayan po yung truck natin. Kargado na po. Paano po? Palike ka na po. Subscribe sa channel po natin. Tasyo TV. Clemente. Buhay truck driver po tayo ngayon. Number 140.